So ayan guys, naibalot ko na siya. So ibabalik na natin siya dito. Babalik na natin siya dito. Ayan. So ayan, binalik ko na. Then iisa-isahin na natin siyang ibalik. Try nga ulit. Ayan, meron na. Ito kasi dati meron to. Ayan. Meron na yan. Ito. Ayan. Ayan. So isa-isahin na natin ibalik. Nangyari. Yan na siya guys, mabalik ko na. Ayan. Pag may mga ganito kayo transformer, baklasin nyo lang kasi kadalasan napuputol lang itong mga dito. Primary. Kadalasan talaga sa primary napuputulan. Ito, masyadong hindi. Dito. Kadalasan na ginagawa ko. Ito, may putol. Pero dito wala. Sa primary. Paglalagay niyo nito sa mga bagong gustong matuto, baliktaran. Isa dito, baga, ito, dito, sa kabila, dito. Pag ganon-ganon. Alternate. Chain. Ayan guys. Kadalasan kasi ito napuputol kasi umiikot ito eh. Umiikot siya. So, yun, napuputol sa loob. Pasensya na kayo guys, wala kasi akong ibang cellphone eh. Isa lang cellphone ko. So, pagtsagaan nyo lang muna. Pag marami na akong subscriber, makakabili na rin ako ng isang cellphone pa. So, marami kayong makikita at marami kayong matututunan. Kahit ano, ibibidyo ko rito para matuto naman kayo kahit papaano. Kahit konti lang, kahit ano lang, simpleng pag-repair lang. Ako ganun naman ako dati. Simpleng repair. Una kong natutunan yung mga DVD pa nun. Ayaw bumasa. Taka sa akin yung may-ari. Kasi marami ng pinasahan yung DVD na yun. Ay, CD pa pala nun. Walang nangyari, hindi napabasa nila. Ako wala akong biniling pyesa nun eh.
napabasa ko. Kaya yun, doon ako nag-start. Pero may knowledge na ako. Electrical house wiring. Siyempre, kailangan natin matuto. Paano, kumbaga, curiosity. Ang nangyayari. Curious ako masyado. So, yun. Kaya ngayon matahimik eh. Walang maingay. May manok, maingay. Kadalasan guys, yung napuputol yung pinaka dulo rito. Yun lang kasi iniikot ito eh, pinapaikot. Minsan umiikot, hindi naman yan nakadikit doon. Nakano lang yan ng kuan, masking tape. So umiikot yun, napuputol. Basta try natin ito mamaya sa 220 yung gagana. Sa mga gusto pong magtanong, saan po yung shop ko? Nasa Tacloban po. PlayStation po yung binabanatan ko, yung pinaka priority ko. PlayStation 1, PlayStation 2, PlayStation 3 at 4. Ayan. Salamat nga po pala sa mga nagpadala. Yung galing sa ibang lugar, Luzon, Visayas, saka sa Mindanao. Tiwala lang po yung kailangan ko sa inyo. Padala nyo. Kung wala kayong tiwala, di wow, okay lang. Ganun lang naman yun eh. Naiintindihan ko rin kayo kung bakit. Dami pa. Ilan pa to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 pa. Minsan kasi guys, may transformer akong inayos. Japan 220 at 110. Tinonvert ko siya ng 220.